shoutouts, Iron Shop, Ground Zero, Sir Jun Cabras, shoutouts, Perfect Labs, sa Southside Way, SLC, SC5 Recruitment Agency, salamat. Shoutout sa tahan nga na rin, sa pag-ari mo rin, sa mga event, salamat, istahan ninyo. Yo! Ground Zero Rock Battle 2017, RICL is all, sa akong wala. Gikan Pagnaga, Bad Rights. Naga, RIC, Wakay Farm, that's all. Yo, sa akong tulo, Gikan Pag, buwan-buwan, para na to, magsama-sama daw, para kang lakas. Shoutout dagang Ruben, Limar Migo, Jasper Lagorera, po sa Lopez, Yorong Sintilas, Janems Toyorong sa mga Migo na kuna din sa Tagaytay Boys ug dila ray wala budog sa Kulangga Jingan. Yo, ilan ang ipili kasi naran sa bola. Judges, 3 to 2 minutes. First round, ulang banak, para kang laras. Yeah. Ilang ko din. Yo, check. Yo, game. Yo, wala rin atik pa gusto ko yung buhay hamak. Bali-bali ang tanig kasuway nito sa lumuay ni mong lawas karon sa imong kalag pamulupad. Kay kaya kang pati na wala ng sambad ako tira mo ng lethal injection ni Brad. Di mo sa buhay pa ka. Entrada pa lang sa round 1 pero nagsuga mag ka. Ikaduha na tuligita kung hindi na kumaksyon ka balaka. Sa mitsura karon mo nagsakto pala pero atik rangwa ko ka mas kuyabashi taban mas kuyabashi ron. Step pa rin ha. Mga ngilad yung mitsura ang babae. Ako ba'y nakanamala may luluway ka o nakalagtae o binalik na mga linya. Kaya kung kapag marang ipakasao sa bugong sibilya. Pero pasalamat ka, bawal ang magpatay sa mitsura na exotic ka. Noon pa ka sa word, nag-isa ka sa Tagalog, di ba? Sino ka? Joke na ko, Courtney, no? Mas patay ka na mas magsugod na kami na dito. Kaya sa tinunay lang, ikaw parang sa ako, ulang ka tayo. Tawag ka yung magrupo, takukong tamog tanan, naka-bermuda, triangle, parang logo. Yan luhong tamog burak, tawag ka ko kulumano. Kung patay niyo pasmado sa inyong likod, makita ka bulak. Laksa ka sa mga tira mo, nagbabayang girikla. Kung ay sa pagaling mo, wordplay. Kaya ang word, hindi makikduwag ba nga, kanibaw ba na pre. May pisok pa ka bagong ugali kung para sa sunod ng tahod na magsabat. Mo kanangdalan mong bahaw na bars pagbunga. Isa kahangin, naku ang ulo, piniling haray, edre, wala magsakto mo na corona. Kung patay niyo tawanan mo, kung balon ay alang itik. Mong balon, o itik alang rubida. Kaya kung kayo magsuwat na ang patay, wala na patulit sa lapida. Kung hindi na kilala na pagkalaong, kasi hindi mo makaya utong sa bukat pag yung nilong. Kung pa, YouTube, mga linya na ko na punto, sana direct mo na puso, kaning batang pasbado, sutag sa ako, sutag mako, siya rin di kamgo, sa'yo, pag-ikakabang mo kasi naharas. Grabe, kung ikabusado. Pero yo, abe kayo sa libot ng Pasko na bumbuang ng tao. Kaya wala pa lagi sila Christmas tree, asa daw ng Kristo. Kaya Oktobre na, magsigling pagkraho. Pero itura na, grabe na. Ilan ang resulta na sa magkayat sa Sanderford o si Mami Day. Mga ganyan ang ginawad. Timan din sila harap kung ikaw akbang dila ni Morvilapod. Dahil, wala ba na? Yo! Medyo tugay-tugay na isa, wala ang kabihag, pinakabuhan ng milabay. Medyo kitingaw na sa kung mabatay, kung ibalik ko karon makabay. Basta mga taga-volleyball, mga yung pasensya ninyo kamay. Kayong malikakashi na ninyo na sarang mamatay. Ulay ninyo na sarang makalas. Ang unay sa kong kadistreto, dinanako taras. Pero mahugla na akong habig, kasi garan na akong batil. Puro taga-south akong gilaras. Kung di pa na mao, puros ko di mga bagong tubo nga rhymer. Gikanin mo, ni Kakashi, o gatong bugo nga sniper. O depende mo kung ano mo siya sa akin, tinood ni ko. Actually, ako itong tayo madala, di ba? Bagyo nga to. Hindi pa nito gitiwas na langit naman mismo ang gano'n na paundangon mo. Pero nakadaog na ka na ganyan sa akin, bugiro na kay ka. Kung naam ka ni kay kalabaw na ito, gibuna. Kung naam ka ni kay kalabaw na ito, gibuna. Gagong na ako, ra. Pero na ako, huwag kayo labaw, bisag kamay. Buto na ako, mas labaw pa ko rin mo, kayo muha kamay. O, nunit nagbinin siya, tinuot ko rin. Nunit nagbinin siya, kasi Jimmy pa mismo ang kasulti. Pasensya nga yung ibo, kung gapin na ko siya.
gagapil na ko siya, kay bago ko nasakitan ka, kay naunay ka sa kong tira. Og speaking of tira, wala nindot na sinuwat, o nagsaligla ka na ng dungarans bay, busahaw ironic nga na kay busahaw ironic nga na nukos sa imong paan, pero hindi dungarans, gihimura kang gaway. Pero wako'y pake, bisag magtinabangay pamuri ko, kay bisag di ikaw ako, di mani ako rin gihapon ang mularas sa inyo. Time. Second round. Yo, check. Atay wala rin ba? Game. Yo, round to, pangalan ni mo magbalik. Saksi na sila yung sa tigapagyabyat sa ranwan ang sikong giwilik. Kaya mga linya ko, tatak na tatak sa katauhan na mura magpatik. Muna kung kaya mo panahon ang mga linya na tatak na naan, sakit magpalag patik. Yo, ay lupo ni mo tangong ilokor sa kutubangan. Lamig ikinsud sa rin, maayos na katapak, pakan utak, maayos na katapak, pakan na ng doblihan panigamot ni praning. Ay mura kag mais na daw, di ka makaon sa ako kadisan ka magaling. Yo, popcorn bars. Yo, walang bag drive kay Chris Nutisa. Tiltok pa na rito kaya ako kay nakita. Nung itong bahilo pa sa isa. Pero manong bag drive, manong buyan mga bag na ride, manong mga wak na line. Pero parang na ako, kung yapon ay pulos. Buwak ka raw mga pisot na mo pa pagpalos. Pero bisag na rin itsura sa ilang klase mo na pinatagin ng ex. Bakbo yung buwak. Alangan ni exam. Alangan ni exam ang buko, pero may zero kang night dapat check. Pero kung kayo naman pangalan mo, bad drive, pero hindi mabuyan ka puro pambata ran na ride. Basta mag-construct ng live sa disco video. Imani, drafting yung patbang, hindi basta mag-construct ng live ng perfecto. Yo. Munang migo, yung ating lata na pihok, munang ikumot na lata. Kabukiro kayo ng mata ka. Kasi adik ko may pugma, pero makahipaw na kaniklamak sa ila, pasmado rin yung puta. O mabuhay mo na ako ni pakikumbati. Naumod sa pilmero ni Barok para umabante. Niya karami yung gitandog abi kay Piaso, pero grabe rin kainit mo na si Kuwate. Ay wala man lang ipakitang bars sa kamay. May papagmamatay, niya angal ka ba? Ako sa ganang na ako bars o tibo construction kumpanya ako na nag-supply. O meron nagmamatay, total, ang nag-speak na rin mo gahe, bukal. Walang din yung paghinahon. Imani sila harat ng kaatbang dila ay mo rin ako. Minutes, bigo. Second round. Yeah. Ari na sa taas pagkatawa, kay ganina sobrang ka seryoso. Kung nawagtangan mo sa gana, please makautot ka sa hunto. O para mas mamindot ang eksena, yung mga itong refugees ang salita, mag-trisam tarang na nag-round 2 kaya sa inyo uyak, pilong na kong tira. Pilong na kong tira. Apa nama ko? Pilun na ko tira. Karon ni mong makita kung sa kasalpahan si Badray. Ipakulata tika sa timong RIC niya imong uyang ipalugod na ko Cloud9. Ha? Ya, mudinay ka nga. Mudinay pa ka nga ate ko. Gago wala nga tayo pa mga tong time mga gagyundangan ako siya. O sa tong time mga gabalik mo. Ogo, gyundangan ako siya. Ogo, gyundangan ako siya. Ogo, gyundangan ako siya. Yo, ogo, gyundangan ako siya. Ogo, gyundangan ako siya. Kay Crispito, tika. Crispito, tika. Promise, di rin ako musap. Last na to ganiha. Pero seryoso, salamat kayo sa tanan. Kaya dito maghapon ka, sa kayo ba ako nakakapildi na kadaan. Okay pa nagsara na yung ani. Una-una ako ng bikong takong ba. Kaya ba ako nakapildi na kadaan? Ito nga, kabaw nakapildi na kadaan. Andam mo dyan ba? Andam ka. Kaya ako pa ni mo, di ko maguna-una sa battle, may pagkakailangan sa gawas si Jenny. Pero kung naka-Jenny, may pagmagunauna ka, may pag-imo na lang i-wish o patulong ako na o ka all 3 rounds, may magpapagawas ang Jenny. Time! Check.
check. Atay mo na to. Makawala ka anak, may kurat. Puro na mayap-yap, puro pisong may tuhat. Oo, ang ulo na ko ba, inanak ko kawak, basta di ko magsuwak. Kasi tinugan na lang, ubanat ka, aligri, by Baby Shark. Pero bisag kita gimat sa line-up, imposible itang magtakdo. Murag hipon niya siwan sa tubangan, imposible magsikit do. Mga bars na ba, solido o frito. Ultimo online, reklamo na kustiso. Kagay ka na murag buboy ang pasong bildo. Sword ako na linya, sword na sa ulo. Ano na kami kasabay sa kong step, inahanglan pa ka malampaso. Yo. Inahanglan pa ka malampaso. Inanak ka paminig, bugsuwa. Ultimo mantikang tulog, mata na basta ng papel ay dapat. Muna ko yung plano para mapindi ko dumagan na ang word na aras sa lain dumagan kapital A gihatan sa piniro ng ako ng kadaugan ay bisag ngiti karon sa kanang tao ni hari sa kanang banon gihin mo gihaon gihin mo na kung adlaw ni mo karon muna ang bugo sayo pag ikabunggo dili mo masinati ang panikamo ug maigo na sa kubo yo muna kabaw ko si muna kabaw ko si dragon sa round 3 na pa kay sita bahin sa uyab. Bata na ko na yung liho, igabang kuya Bashi Hansaki. O kabang usbati na may damay o kaya amal na labay. Walang di ka Hansaki, kuya Bashi, pak yun yung mga minatay. Si kuya Bashi na ako pagdamay ang uyab, kuyab sa hilan na kayo kutsura. Ikaw lang may sa tao pala ka to, lamit itong gabog kutsara. Nakita mo kuya Bashi, hinampak mat sa gayo. Kaya ito tahan lang kulang, kaya nag-abot ang pasayan ng kulang. O ikaw saan, Marloy Pinsan Delpor Budak, mat sa musulo uyab. Kaya nag-abot sa pasayan ng kasag, mga relasyong pangdagat. Kaya kung may lovers in Paris, no ha? Lovers in dagat, mga sipon. Pero nakigamay rito, huwag naman kay kuya binipatata. Ibang kuya ba, wala mo patol na to, kaya dahil natin laki siya, naputok siya sa slaway, murag kata. Murag din ako ginawod. Iman ay silarat mo kaasbang dila, ano mo rin nilapod. Yo! Daot ko ako, may sultihan, tingin ko. Kung ay nga ni ko kadaot, kaya nag-uyab akong bisyo. Oh, nya, patay na ka sa ribatol pa lang natira. Okay, so pa na kay Bao, real talk, ang uyab pa rin niya, lupit kay Golden State, kaya naghanap pwitik ko tira. Yo, game! Yo! Karong gabi yun na, nag-expect yung kong nindot ng battle, kaya doon na wala ng paramdam. Pero kung inganin sa kasiyang yung kontra, kasi may pamanawan ng handam, o may pamanalan ko ng handam inoon, simula na akong take or test sa pang grade 1, di na kinahanglan magdoon. In short, di ko rin mo kayang ihagbong sa duwa. Gusto ko nag-expect ka mapildi, gusto ko nag-expect ka na imo kong, gusto ko nag-expect ka na makapisag na ako, gago pag sure gani diha, huwag magani ka magsilbi sa estudyante, gago sa maestro pa ha. O ngayon sa amin sa ibakitan mo itong duwa, puro sa mga putya pag-ibag, sigit-singgit, pasikat o mayong, ay big na yung uyab. Yo, Ground Zero Rock Battle 2017. RIC against all. O kaya ano itong duwa? Sama-sama ka ba itong duwa? Yo, judges decision 5-0 para ng Laras. Just. Siguro battle ko sila kay boses kay siya bani nga laro mo kay sa round 1 pa lang kaya katang Bermuda sa round 2 ano basta laras Yo. yo to this ones laro kay daan laras dia lang laro na kayo content consistency grabe punches si makers na ata na laras 3 rounds dia lang 3 rounds di malalis ay laras